mainit? Shooting nga natin. Oh, mainit. Oh, at least ito heated. Wow! Hi guys! Welcome back to my channel after ng simple celebration namin para sa aming daddy. Siyempre, kahit simpleng kainan lang, sa loob lang ng aming hotel room, ma-celebrate lang namin ang birthday ng daddy namin. Happy birthday! Mababait naman na aking mga babies, kahit simpleng pagkain, okay lang yan, basta't malamig at mabilis ang net. So, eto na nga. Tara, swimming na tayo. Napakatagal na nung huling ligo ko sa pool. Kaya eto, happy ang aking baby girl. May kasama siya. Buti na lang, bukas ang pool area hanggang 10 p.m. Nakapaglaro nakaligo pa kami. At bongga, heated ang pool kaya walang panginginig. Alam nyo na, bumabata. Maliit lang. Ngayon lang natin. Ay, so ito yung kanilang gym. So, galing lang namin lang. Dahil lang. Ano, dito sa baby ko. Yan, so, ikaw. Sarado na siya, fitness center. So, katabi ng fitness center, pool. Yan, moves po. Masaya na naman ang baby ko nakapag-swimming. Thank you, Daddy! Happy birthday! So, akyat na ulit tayo. Then, tapos 17? Okay na. Yan. So, yung ano is, nasa 11th floor ang swimming pool, fitness center, spa, salon. Yan,
Then, dito na tayo sa 17. Hi! Yan, so tapos na yung ating swimming for ilang years na bago ako nakapag-swimming ulit, diba? Good. Ang galing. Yan na. So, ligo na. Yan. So, matapos na yung ating araw. Pero, ulitin natin na happy birthday, Daddy! Breakfast time! Habang natutulog pa mga babies ko, naisip ko invite ang mga friends ko. Alam ko kasi malapit sila dito sa WINFORD. Yun nga lang, dahil long weekend, puro sila out of town. Buti na lang nandito si Madam. Nasamahan niya ako mag-breakfast. Thank you sa walang kasawang kwentuhan. Mukhang lugi na naman. Puro kwento, walang kain. Salamat sa pagpunta. Kita naman, parang hindi breakfast. Fresh na fresh. Tayo sa pool.
Malapit sa swimming pool yan. May bar. Ayun siya. So, pwede siyang tumigil siya. And then, ito na yung kanilang fitness. Kaya nga wala nagbabantay. Ayaw mo talaga? Okay. So yun guys, tapos na ayaw na rin niya mag-gym kasi walang tao. Gusto ko naman ng tao. Kaya walang... Yan, so bye! Bye Winford Hotel and Casino! Ayan siya! Bye! Happy birthday, Daddy! Bye-bye! Yeah, so it's 12 o'clock, so check out time. So let's go! Bye, babies! Bye, guys! Thank you for watching, guys. Please like and subscribe. And don't forget to hit the notification button para update ka pag may bago akong video. Maraming salamat!